Eto na. Eto na. Wow! Dubi-dubi-du. Do. Ayan, mga kababayan. Mark Ramos po ulit. Kumakalat na itong mga, tong mga litratong ganito. Sasabihin ng iba na mga kasama natin. Ang aga naman niya mga panya. Hindi po. Mga kababayan, hindi po. Eto, sapat na sapat po ang panahon na to. Siguro pa, dalawang taon bago yung election. Ano nga po ba itong mga litratong ganitong mga kumakalat? Ito po, bababako ko ha. Ayun na, nag-uumpisa na siya. Ayun, ayun. Oo, o oh, ayan. Mm. Lenny Robredo for Senate. Ba? Oh. Pero inyo mga kababayan, ano? Ako, um, naniniwala ako na kapag yung 15 million, solid pa din, may kalalagyan tong si Nanay Len Len sa Senakulo. Ah, sa Senado. Hindi, totoo po mga kababayan. Kapag solid pa din po yung 15 million sa kanya, eh, makakapwesto to doon sa Senate, mga kababayan. Ang problema, eto, nandiyan si Rapi Tulpo, nandiyan si La Senator Bato, lahat, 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 lahat ng mga senador. Eh, pag ganyan po sa Senado, mga kababayan, talagang palalim um, palaliman ng tanong dyan eh. 'Di ba? Minsan makikita nyo si Senator Tulpo, si Binoy, sino lahat, lahat ng senador talagang gisado, no? Kapag kaya nagtala kaya at pag nagdebate. Ang tanong, makasabay kaya si Nanay Lenlen doon sa mga usaping pang Senado? Kasi nung vice presidente siya, uh, yung mga narinig, meron ba tayong narinig? Parang wala, tahimik yata sila, no? it's either ang maririnig natin sa kanya, ayang si ano naman, si Duterte naman, ganyan. Laban sa Pangulo, no? Kontra sa Pangulo. Oh. Tapos konte, tapos yung mga um, politikong nasa likod niya na, yung magsasalita. Bilang vice presidente, kumbaga siya lang yung magpapaapoy. Tapos syempre, may pa si Nanay Lenler ipaliwanag yung mga sinasabi. O oh, yung mga um, politikong nasa likod niya na yung babak up. Ayan o. No? O, oh, di ba? Nag-uumpisa na po, mga kababayan. Saktong-sakto lang po yung panahon na yan. Kasi hindi naman po ganun kadali no? na magpakita o oh, kuhanin yung simpatsya <laughs> o oh, kuhanin yung tiwala ng taong bayan. oh dalawang taon ang kailangan yan. Manliligaw na to. O, oh. eto pa. Eh, Diyos ko po, bakit naman ganito to? Sino naman ang gumawa nito? Pusang gala. Eh, yung tao, ayoko magsalita. Um, gwapo na nga. Pinagwapo nyo pa. Yun na lang para hindi tayo makasakit. O, oh, sabi niya dito, yung cartoon character, mas worse pa to kay Arn, Arn na character eh, no? Lenny, para sa Senado. Pagkakabasa ko nung una yung mga post nila kasi malapit na po ang mahal na araw. Kala ko, Lenny, para sa senakulo. Ano po? Oh, ito pa, ito pa. Sino nga daw po ba? No? Yung mga, oh, iyan. Uh, posible na oposisyon ng Senador two, tw ah, 2025. Ay, ito, isa isa natin. Si Bam, malamang yan, for sure. Eh, 100 yan. Pangalawa, Shenlyok, no? Rachel Jock, no? Ganon din. sa po rin to. Recto. Oh, Joy Belmo. Eh, eto naman. Joy! Oh, may issue dun sa circle, di ba? No, talagang nag na ang taong bayan. Nako mag ipon -ipon tayo doon kay PBBM. Doon sa, kumbaga, grand rally ni PBBM sa Quezon City. No? Ayaw magpahera. Busy daw yung circle. Hmm. Ping Lakson! Um, ingin ko hindi. Ingin ko hindi. Hindi, ko hindi. Di natin sure. Ano, kasi si Ping naman is after nung election, hindi na masyadong nagsalita eh. Kadalasan, minsan. Ano, kadalasan, tapos minsan. Ano yung kontra? Eh, kumakampi siya kay PBBM. O, oh, Lenny Rob Ay, nako, Lenny Robredo. O, oh, yan. Mukhang sigurado na. Natatakbo ng pagkasinadora si Nanay Lenlen. Makasa Makasabay po kaya sa bati ko saan. Abi Binay. Naku, Binay. Manny Pacquiao. Mm. Pwede, pwede din. Tito, so Tito Soto. Menares, Colmenares. Neri Colmenares. Ah, eto yung ano, yung Marshall Law daw, no? Yung merong issue ng ethics daw niya. Yung may ginawa daw. At si Kiko Pangilinan. Nakupo. Mga kababayan. Etong mga ayan, yung may mga pink. Ayan, ayan si Jeldoc no. Sine, lalo na si Nerico Menares. Hmm. <laughs> Expect nyo na po. Eh Ini duro na naman po, ano? <laughs> hindi hindi na 'to mga nadala. Mga kababayan hindi sila makaramdam na ang taong bayan ay ayaw na sa kanila. Si Bam, imposible na makalusot ko. Si Lenlen, Len, baka mapuro. No? Kung mapupuro o kung nandun pa din kasolido yung 15 million, ayan, baka makalusot, no? Pero pagkatapos mapanood nung Made in Malacanang, pagkatapos mapanood nung Martyr or Murderer, ay, eh for sure yun, yung 15 million nila, nabawasan na po iyong mga yun. <laughs> dahil yung iba, ganito sistema, ano? Nako! Um, ano ba tong mga pinagsasasabi nila, Joel Lamangan? Bakit galit na galit sila sa martyr or murder? Dali nga makapunta, panuorin ko. Ano? So, pumasok. Pumasok ng pink lawan, ano? Kasi galit eh. Naintriga lang kila Joel dahil biruin imo ba naman paano hindi maiintriga? Um, press kun nila para sa oras ng peligro pinag-uusapan eh, si Direk Daryl at um, ang uh, or Murderer. O <laughs> eh, naintriga, pumasok sa sinihan. Nanood. Tapos nakita na kada eksena eh, may nakalakip na tunay na video. Na, napasama pa doon sa mga umiiyak do sa loob. Paglabas, sabi, lintik tong mga pink lawa na to. Ha kung ano-ano pinagkukwento sa akin ng 37 taon. Tapos ito pala, katotohanan, lumabas, no? Lumabas, pulangaw na. Yun, pulangaw po kasi tawag nila sa atin eh. <laughs> no? Pulangaw na. oh, sandali, simula ngayong araw, susuporta na ako sa gobyerno ng Pilipinas kay BBM at ay Inday Sara. O, oh, patay. Eh, nabawasan na. Kaya isa sa reason kung bakit ayaw nilang mapalabas siya, mga kababayan, dahil po dyan sa ganyang um, posibleng mangyari. <laughs> Lenlen, para sa Senado, nandiyan po ang comment section. Iboboto nyo po ba? Tingin nyo po, mananalo po ba? Ako sa tingin ko, bago yung mga palabas na mga martyr or murderer, bago yung mga uh, made in Malacanang, may posibilidad. Pero ngayon, hindi ko na sigurado kung ganun pa din ka-solid yung tinatawag nilang 15 million